Ang gagawin natin ngayon ay ang Brazo de Mercedes at Brazo de Mercedes cups. Kailangan natin ng 10 piraso ng large eggs na ipaghihiwalay na natin ang egg yolks at egg whites. Ang uunahin natin ay ang custard filling. Kailangan natin ng 10 piraso ng egg yolks, isang lata ng condensed milk na 300 ml, 125 ml na all-purpose cream or gatas, at isang pirasong kalamansi. Paghaluin lang ang egg yolks, ang all-purpose cream, ang condensed milk, at ang kalamansi. Haluin lang ng maigi hanggang sa mag-incorporate lahat ng ingredients. Isa lang ito sa double boiler at from time to time haluin ito. Ito ang kanyang magiging consistency. Kung magkakaroon ng buo-buo, pwede namang gamitan ng hand mixer para maging pino ito. I-set aside muna natin ang custard filling habang ginagawa natin ang meringue. Para sa meringue, kailangan natin ng 10 egg whites or 330 grams, 201 grams or 1 cup na white sugar, at 1 teaspoon na cream of tartar. I-beat ang egg whites at ang cream of tartar hanggang sa maging foamy. Pag foamy na ito, unti-unti nating idagdag ang asukal hanggang sa ma-achieve natin ang stiff peak. Hahatiin natin ang meringue. Isa, gagawin nating Brazo de Mercedes cups at ang kalahati naman ay Brazo de Mercedes. Ilalagay natin sa piping bag ang meringue para madali itong mailagay sa mga baking cups. Pwede tayong gumamit ng cupcake wrappers na kagaya nito or baking cups na foil or yung metallic cupcake liner na kagaya nito. Hindi pwedeng gamitin dito ang regular cupcake liners na malambot dahil magsishrink ang meringue over time. At kung manipis at malambot ang cupcake liners, sasama ito sa pag-shrink ng meringue. Pwede nating ilagay ang mga cups sa cupcake pan or pwede rin namang ilagay lang sa mga baking sheets. I-pipe sa metallic liner or cupcake wrappers ang meringue. And make sure na mag-iiwan sa gitna ng paglalagyan ng custard filling. I-bake natin ito sa preheated oven na 180 degrees Celsius for 10 to 15 minutes or hanggang sa mag-brown na ang ibabaw ng meringue.
Habang niluluto natin ang Brazo de Mercedes cups, ipe-prepare naman natin ang para sa Brazo de Mercedes. I-grease natin ang baking sheet bago lagyan ng baking paper para hindi mag-move ito. Ilagay ang baking paper at importante ring i-grease ang baking paper para di siya masyadong dumikit sa merang pagluto na ito. I-spread lang natin ang merang sa baking sheet evenly. Mas magandang pantay-pantay ito para pantay din ang pagkakaluto. Pwede nating lagyan ng design ang ibabaw ng meringue or pwede rin namang plain lang ito. I-bake ang meringue sa 180 degrees Celsius for 15 to 20 minutes. Maganda rin iikot ang pan or baking sheet after 15 minutes para pantay ang pag-brown sa ibabaw. After 15 minutes, luto na ang ating Brazo de Mercedes cups at pwede na rin itong lagyan ng filling. Ilalagay din natin sa piping bag ang filling para mas madali itong mailagay sa gitna ng meringue. After 20 minutes, luto na ang meringue ng Brazo de Mercedes. Pag malamig na ang meringue, i-dust natin ito ng powdered sugar para hindi dumikit sa baking paper or silicone sheet na ilalagay natin. Lagyan natin ng baking paper or silicone sheet gaya ng gamit ko ngayon at ibaligtad. Kung malaki ang meringue na inyong gagawin, kailangan patungan din ito ng isa pang baking tray. Since maliit lang naman ang ginawa natin, hindi ko na kailangan lagyan ng baking tray. Ibaligtad lang ang pan at unti-unting alisin ang baking paper. Pahiran ito ng custard filling at i-roll. Ready na ang ating Brazo de Mercedes. We are going to make a sweet Filipino dessert that resembles an egg custard. We are going to bake a creamy egg pie.